What's up guys? Kape tayo. So isang malamig na umaga guys, since umuulan sa amin dito. And this time pagpatuloy natin yung oldies but goodies na mga cover natin o mga tutorial natin. So tong kantang to medyo special to sa akin since dito ako napasubo na kumanta sa araw mismo ng kasal ko. Kasi specially requested to ng misis ko sa araw namin. Gusto niyang kantahin ko. So since kumanta din siya, hinarana din niya ako. Kaya wala akong magawa. So hindi talaga ako, admitado ako guys na hindi masyadong maganda yung boses ko. Kaya nung kasal ko, since kasal ko yun, so wala silang nagawa kundi makinig. Pero maayos naman pagkatapos nun, so kilala pa rin naman nila ako and kinilala pa rin na mister ng misis ko. Itong kantang to nga pala guys, Simply Jessie by Rick Smith, and maganda yung bassline niya kaya masarap siya tugtugin sa bass. Okay, so yung sa intro niya, ganito. Okay. So 5th fret ng 2nd string, then 5th fret ng 3rd string, and then 5th to 7th fret, okay, okay, so twice yun gagawin, and then sa verse naman. So sa verse niya, dalawang cycle din. Parehas lang doon sa intro. Yung first na cycle mag-iiba sa second cycle, which is ituturo ko naman. Dito mag-iiba na siya. So kung pakikinggan niyo siya ng mabuti, mag-iiba ng konti lang talaga guys. Okay? So from the start, refrain naman. So sa refrain, dalawang part yung refrain and magkaiba sila ng group of chords. Okay? So ito yung first part sa A. No. Okay. So sa A. And then G.
ng refrain is, sa first na refrain, instrumental. Okay, so sa instrumental, ganito yun. Okay, start to 7th fret. And then do this part. So, ulitin natin. First string, and then okay. So, let's play yung sa buong refrain niya. Okay, and then chorus naman. So sa chorus, sa first na chorus, ganito. Is that stars that is medyo parehas lang yung sa chorus, yung sa verse, and then combination lang siya ng verse and first part ng refrain. So after ng chorus, guitar solo naman. So G, slide, or drop bass drop pala. Proceed na to second chorus. Refrain pa. So sa second part ng refrain, ganito yun. Take note lang guys, i-increase siya ng isang note. And then chorus naman sa pang final chorus. So ulitin natin yun. So, final chorus, let's start sa yung last part ng refrain.
Final chorus. Okay, so there you have it. Base tutorial ng kantang Simply Jessie by Rick Smith. So I hope you enjoy it, guys, and as usual, I hope na nagustuhan niyo yung video to. So if you do, please hit the like button and please consider to subscribe, and I will be uploading more videos pa. So if you notice, guys, I am focusing na on bass tutorial since marami nang gumagawa ng mga guitar na tutorial. So sa bass wala ko masyado. So until next time,